Ford Ranger 2.0 na ayaw umandar. Okay, start. So ito, titingnan natin dito kung may fuel ba papuntang injector. Start. So yan, so walang fuel, so kaya ayaw to umandar. So may problema to sa fuel system. So scan muna natin, titingnan natin dito kung ano yung lumabas na trouble code. So ayan, in-scan na ni Jay, yung kaibigan natin. Ayan, may nakita tayong PCM trouble code, isang trouble code. So ito yung dahilan na bakit ayaw tong umandar. So ayan oh. Ayan, so fuel volume regulator A circuit. So sa pagkaganyan, so baybayan natin yan yung mga ano. May kailangan tayong baklasin dito, yung itong water pump. So kailangan natin itong baybayan para mawaskagin natin to lahat. So pag ganitong trouble no, pag hindi natin to alam, medyo tayo dito ba, malilibugan kasi walang fuel na papunta dito. So hindi natin alam kung saan tayo magsisimula. Yan no, binaklasan natin tong mga BCM nya, yung fuse box. So wala pa rin. Okay. On. So after nating makita yung kung ano ang dahilan, so ito na siya. Tingnan natin yung sirit-sirit oh. Ayan. So sumirit na ng malakas. So posible na andar na to. Kasi may sirit-sirit na pupuntang injector galing common rail. Yan oh. So ito ikakabit natin yung linya ng injector para magkaalaman na kung andar ba to. So ay lang kayo hugti dia kay para magkinaon sa ikaw ro gyapon balikan. So sa mga ganitong unit, pag magto-trouble ka, kailangan mo talaga ng pasensya. So hindi lahat ng mga trouble ay madali lang makuha. So yan, try na natin tong pa-startin. So start na. Nakabit na natin yung Start. linya ng diesel. Yan. So mi-start na siya. So yun lang pala yung hindi pa natin nakabit yung mga belt. So dito ay na tayo. Yung kulang digamit ba? Saan nga na? Ikukul. Ikukul. Cool boy. Ayan, lagyan natin ng ikukul. Anong andar? Like kulang digamit. Nyara So start na natin. Start. Ayan. Ayun, mandar na. So kulang lang pala yung dahilan. Bakit pa tayo pinahirapan? So galing na pala to sa ibang shop. So inestimatean to ng pressure pump daw yung kailangan palitan. So dito ay kulang lang yung tinobil natin. So pasok tayo dito sa loob, tingnan natin yung RPM. Kung may low power ba. So nakita natin dito wala nang check engine. Yan, RPM. So parang na to, test drive na lang kulang nito. So test drive na to ni Chief Richard. Shout out. Ayan, salamat.